Titres o ako? Naging hit na online game ang Titres Battle sa social networking site na Facebook. Noong June 2010, i-launch ito at humakot ng papuri bilang isa sa mga nilalaro ng mga Facebook users sa buong mundo ngayon. Kung natatandaan nyo pa, hindi naman kayo masyadong makakalimutin, ano? Sino ka? Ang Titres. Ang Titres. Ang Titres na isang puzzle classic game ay kinagigiliwang laro o break game nung tayo ay mumunting paslit pa lamang, kung saan naging hit na ito bilang online game. Ang naging kaibahan sa larong Titres ngayon, maliban sa naging multiplayer action game na ito, merong makulay at kakaibang blocks na ito. At may iba't ibang rank level kung saan tinatansya ang kausayan ng bawat manlalaro. Husay to! Husay! Paano kung ito'y maging sagabal sa isang relasyon at naging mahigpit na kompetisyon? Saan ka papani? Paano mo titibangin ang bawat bagay? Ilang linya kaya ang ititira mo? Tataas kaya ang rank level mo? O magpapaknockdown ka na lang at uubusin ang natitirang energy mo? Titres o ako? Naku, malaking problema at mahabang desisyonan yan. O ba? Sa girlfriend o boyfriend mo na matagal mo nang kinakasama o sa isang larong naaadik ka na. Yung parang laro sa karelasyon, hanik ko rin, Dre. Hindi lang ibang babae ang pinagseselosan ngayon. Pati Titres Battle na rin. Kung totoo, required haloy ka. Habang iba, hindi ka rin makapagdesisyon, bibigyan ko na lang muna kayo ng 3 importanteng puntos na sa tingin ko ay dapat binibigyang pansin. Napakaraming checklists kung paano mapabalanse ang paglalaro na hindi ka nararank down habang tumitibay pa rin ang isang relasyon na hindi rin nakukonsumi ang pang-araw-araw na gawain. Ready nga, posible kaya yun ang imposible sa posible. Gulo mo naman kausap. Down. Titres o ako? All of the above. Una sa ating listahan, pick some priorities. Sa napaka-hectic na schedule mo sa eskwela o trabaho, di mo pa rin malimot-limot ang paglalaro ng Titres Battle. Kapag may iba namang mas importanteng bagay na dapat inaatupag. Bisi-bisihan? Ganun? Mas mabuting gawin, kumuha ng mga listahan ng bagay-bagay kung ano ang uunahin sa hindi. Para naman hindi masayang ang oras mo. Kakalaro, magpapataas ng rank level, at kakahingi ng energy. Kailangan pa ba yung itanong? Energy. At isama mo na rin ang time management. Speaks for itself. Sasalita lang. Kahit sa anumang bagay, na-apply pa rin ang isa sa mga pinaka-importanting palatuntunan. Palatuntunan? Ang programang ito ay rated PG. Napaka-importante ang pag-oorganisa ng oras. Nabanggit naman natin ang pagiging busy-busyhan mo bilang hectic ang schedule, maging masinop sa bawat oras na ginugugol. MWF ito, PTH naman ito, 8 to 9 to 10. Baka sa kakagawa mo ng ibang bagay, ay nasasaktan ka na rin damdamin. Ouch! At ang pinakahuli sa ating listahan, lay together. Simple lang, makipaglaro ka sa girlfriend o boyfriend mo. Makipaglaro ka. Sa battle naman ang Titres, huwag kalimutang pwedeng imbitahan at kung sino man na makipaglaro sa karelasyon mo pa kaya. Pwede. Sweet kaya nun. O sino pwede dyan? Ay tayo. Magpapatalo ka. Yung tinatalo mo siya. Nagbibigayan kayo ng energy. Naglaro ka pa. Masaya pa kayong naglalarong dalawa. Di pa namimiligro ang relasyon nyo. At di na rin siya maghihinala kung anong pinanggagawa mo. Ay, obvious ba? At kung hindi madaladala sa salpong usapan, kung hindi mabisa ang mga iyon, heto, ikumpara natin sila at titimbangin natin sa isa ang taglay nilang katangian at pagdidesisyonan natin sino ang mananalo sa dalawa. Para talaga ang choice ka pa ba? Titres Battle versus Karelasyon Round 1. Beauty and Brains. Titres Battle, maganda at makulay ang disenyo. Pero di naman nag-iisip. Karelasyon, maganda, sexy, wapo, macho. Galing sa arts and sciences. Sumasagot kahit mali. At least nag-iisip. Round 2. Sensation o feeling. Titres Battle, predictable, masaya pag nanalo, malungkot pag talo. Karelasyon, OA, nasasaktan pag pinapabayaan, umiibig pag minamahal. Point goes to Karelasyon. Round 3. Check and balance. Titres Battle, may cheats. Karelasyon, babaero, hindi kontento sa isa. Aba, mali yun. Walang pumunto sa dalawa. Next round. Round 4. Walk at pop. Titres Battle. Siyempre,
makausap. Kahit kalaro nga, di rin makausap. Laro lang kasi. Karelasyon, nakakausap. Then, paminsan, tutulugan ka pa nga. Nagbibingi-bingihan. May sweet talks. False promises. O panalo ka na karelasyon. Ikaw na. Ikaw na talaga. Lockdown ako sa'yo. Ginagawang komplikado ang isang bagay na hindi naman dapat binibigyang pansin. Pag mahal mo ang isang tao, hindi mo dapat pinapipili ito sa kung ano ang gusto mo. A, B, C, all of the above. Hindi mo rin naman dapat inaabuso ang karelasyon mo kapag iinis sa bagay na kiniinggitan nito. Makinig sa bawat isa, gumawa ng magandang diskarte. Kasama na nga doon ang pagbibigay oras sa paglalaro at syempre, maging sensitibo sa nararamdaman ng minamahal mo. Seryoso ba? O ikaw, kanino ka ba kampe? Waitress? O ako? Ano na rin ba ang status mo? Single? Vacant? O nagpapataas ng rap level sa Tritis Battle? Comment below. Bago yan, i-add nyo po ako sa Facebook. Maraming matsalam sa inyo sa pagtangkilik sa mga kaloikohan ni Super Kaloy. Ako yun! Let's make life serious! At maraming salamat pala kay Miss Christine Berosola Babaw for the kind and good words. To my fellow video vloggers, maraming salamat din, Lloyd Cadena at Roger and Friends. Please still support Filipino vloggers. Thanks to you! Maraming salamat po. Mwah.